Nag-aadit na kami. Tinuloy na ng party ko dito sa Manjura. At eto ang aming nakuhang bahay sa B&B. Nag-stay ko ng 2 nights. Confirming a second case of unemployed viruses in Australia. City man in his 3 bedrooms to. Laundry area. Isang bedroom. This is 3 bedroom na. 1 bedroom, sorry. Ayan. This one. Charan! Yan. Ano? Yan. Muna tayo. Ano mo, Bluetooth mo? Oo nga. Para mag-ingay. Tayo, kain na. Riban.